mga na-expect nyo sa amin? Of course naman, Kuya James. Eh, di yung mga nakakabilib nyo ng mga experiments, kaya nga, I believe, di ba? Ikaw, Jay! Of course, ganun din po. Bumilib. Iba doon kayo magaling? Ang magpabilib. Ang unang experiment natin. Unang experiment! Eh, tinatawag natin na merry-go-round experiment. Experiment tayo! Ang mga kailangan dito, mga bicycle spokes. Kailangan din natin ng beads, magnet, bottle cap, scissors, colored paper, and glue gun. Okay? Meron na siya ng pattern, okay? May guide na siya at gugupitin ko lang siya. Merry-go-round ay bilog, di ba? Sa park, bilog. Okay, ayan na. And then, meron tayong mga lines na nag-intersect with each other. Ang gagawin natin, itatrace natin yung line, pero not all the way to the middle. Mga 3/4 of the way lang. Ganyan yan. And then, ang kalalabasan yan, ganito. Okay, so after cutting it, nilagyan lang ng tape para may guide. And then, finold lang natin yung mga parts na ginupitan natin. Using the bicycle spoke, okay? So, meron tayong isang naka-bend. Ganito. Yung naka-bend na spoke, ginamitan natin ng glue gun at nilagyan ng bead dito sa dulo. At ginugan din natin ang magnet na ito, yung ring magnet na yan, para ganyan ang itsura niya. Okay? Very simple. Now, using the other end of the straight spoke, dyan natin kakabit ang ating merry-go-round base. Para hindi siya mahulog, i-lock natin siya with this bottle cap. Just lock it in. And then, yun na. Meron na tayong homemade merry-go-round. Wow! Okay, ready? Now, ang kailangan nyo lang gawin para mapaikot siya, tapat nyo sa isang electric fan or i-blow lang. Wow! Ayun naman pala! I believe! It's all about centrifugal force. It is a fictitious force associated with a rotating system, such as a merry-go-round on a playground. Katulad nga ng ating ginawang laruan. At kung mapapansin, kapag hindi nahipan o walang hangin na nagpupush sa ating laruan, titigil ito. At katulad ng merry-go-round, when the system stops rotating, the force seems to disappear. I believe.